Hi mga kalinlin! Muli po tayo nagbabalik. This is Island Ski, ang Bicolanang Oragon! Ngayon po mga kalinlin, samahan niyo po ako. Pupunta po ako sa grocery para po bumili ng aking lulutuin ngayon. Tara po, samahan niyo po ako. Kita-kita po tayo doon sa grocery. Okay po? See you! Yan po mga kalinlin, nasa labas po tayo ng grocery. Tingnan nyo po, nasa labas po ako. Mga kalinski, nandito na po tayo sa loob ng grocery. Tingnan nyo po. Yan po. Mga Pilipino po dito, madami. Sa loob na po tayo. Mga kalinski, tapos na akong mamili. Pauwi na po tayo. Yan po, naglalakad na po ako. Yan po, daming building oh. Yan po. Lalakad na po ako. Sige po, kasi po tatawid na po ako eh. Baka habang nagbibidyo ako, masagasaan ako. Sige po. Bye bye, see you later. Mga kalinski, ito po ang lahat ng sangkap na aking gagamitin sa pagluto ng ating pasta. Ito po ay garlic siya, then onion, fresh tomato, red bell pepper, then mushroom, then yung ating iniwa-iwang maliit na hotdog. Ito po yung hotdog dito mga kalinlin, no? Hindi katulad sa Pilipinas. Then yung ating pong gagamitin na century tuna. Yan po. Ito po yung pangsasahog natin. Then gagamit po tayo ng fresh milk. Ayan po. Rainbow fresh milk. Ayan po. Then, ito po ay ground black pepper, paminta, or then ating cooking oil. Then, nalagyan po natin siya ng pampalasa na chicken nor cube, then ang ating salt. So, ngayon po, sunod natin ang gagawin ay papakuluan na po natin ito po ng 8 minutes. Ito po ang ating pasta. Diyan lang po kayo mga kalinlin ha. Panoorin niyo po ang gagawin ko. Mga kalinlin, ang gagawin po natin ay papakuluan po muna natin yung ating pasta. Lalagyan ko po siya ng salt. Ating salt lang. Then, cooking oil. Para di po magdikit-dikit yung pasta niya. Okay po? Ayan. A few moments later. Yan po mga kalinlin, kumukulo na po yung tubig. So ngayon ilalagay ko po siya, ng ating pasta. Papakuluan po natin siya ng 8 minuto. Okay po? Ayan mga kalinlin, okay na po siya. Naka 8 minutes na po. So ngayon, itatapon ko po yung tubig niya. Isiset aside ko muna po siya. Ayan po, tingnan niyo po. Nice. Ayan po, okay na po siya. So, ito po siya mga kalinlin. Tanggal ko na po yung tubig niya. So ngayon po, ang susunod natin na gagawin ay tayo po ay maggigisa na. Okay po? Panoorin nyo lang po yung aking gagawin para malaman nyo po kung paano ko po siya lulutuin. Ayan mga kalinlin, mainit na po yung ating frying pan. So ngayon po, lagyan ko na po siya ng cooking oil. Ayan po. So, ang una ko pong gagawin ay ipaparide ko muna po yung ating hotdog. Ito po. Ipaparide ko muna po siya. Ayan. Hintayin lang po natin na mag-golden brown bago natin siya isit aside. Or bago natin hanguin. Ayan po mga kalinlin. Luto
na po siya. Ngayon po, ang gagawin natin ay isi-set aside muna po natin. Balik mo, ilagay ko po siya dito. Yan na po siya. So, ngayon po tayo po ay magigisa na. Ilagay ko po ang ating onion. Yan ang ating pong garlic. Lalagyan natin po ng mga tulinok. Ilalagay ko na po yung ating tomato. Ayan lang po natin. Ayan na po yung ating tomato. So, ngayon po ilagay ko po yung ating century tuna. Ayan po. Diyan lang po natin saglit. Ayan, ilalagay ko po yung ating chicken nuggets. Ayan. Lagyan ko na rin po ng paminta. Haluin ko natin. Ano po siya? Haluin na po natin. So, ilagay ko na rin po yung ating mushroom. Ayan po. Mushroom. Tayo lang po natin ng 2 minutes para maluto po itong ating mushroom. Haluin po na natin. Ayan po.
Ngayon po, ilalagay ko na po yung ating pasta. Kailangan ko lang po yung ating ating. Ayan mga kalinski, nagugas naman po ako ng kamay ko. Ayan, malinis po. So, lagay ko na po yung ating pasta. Ayan po. Lagay ko na po yung ating pasta. Ayan na po siya. Haluin lang po natin. Haluin po natin. Ayan po mga kalingin. So ngayon po, nalagyan na po natin siya ng fresh milk. Ito po siya, fresh milk. Fresh milk, rainbow. Ito po. Ihalo ko na po siya. Ayan po. Ayan siya. Wow! Ayan po. Haluin po natin. Ayan na po siya. Ayan po. Ayan po. So ngayon, ilalagay ko na yung ating hotdog. Ito po yung hotdog. Lagyan na natin. Ayan na siya. Haluin lang natin saglit. Nilagay po yung ating red bell pepper. Ayan po. Ito na siya mga kalingin, no? Ayan mga kalinlin. Pwede na po natin siyang i-serve. Ayan po. Luto na po siya. Basta na may tuna. Kung nagustuhan niyo po yung aking video, huwag niyo pong kalimutang i-share, like, and subscribe. Thank you for watching. Bye!